guys! Again, welcome to Angel Baking with Mommy. So, sa mga baguhan po sa aking channel, welcome po at big shoutout sa inyo guys. And please do like and subscribe. Click the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong upload. So, ngayon guys, i-share ko sa inyo kung paano ako gumawa ng Swiss Meringue. So, basically, Swiss Meringue po is icing po siya na pwede nating ipang-cover sa anong klaseng cake. So, ang ating gagawing Swiss Meringue po guys is napaka-stable po at swak po sa ating budget. So, ito ang aking mga ingredients na i-share ko sa inyo. Mayroon tayo ditong 1 1/4 cup white sugar, 1/4 water, 1/4 teaspoon cream of tartar, at meron tayo ditong 4 na itlog. So, ang gagamitin lang natin dito guys is yung egg white lamang po. At meron tayo ditong pang mixing bowl. At meron tayo ditong hand mixer. So, of course, again, pag meron kayo namang stand mixer is much better yun. So, let's start guys. Okay, so ngayon guys, i-separate muna natin ang egg yolk tsaka yung egg white. So, ngayon, isasama natin ang white sugar, yung tubig, yung ating cream of tartar. So, before natin siya isalang sa apoy guys, is kailangan muna natin siyang i-mix para mag-combine lahat. So, ngayon guys, is magpakulo lang tayo ng tubig at once kumulo na po ito, is ilagay na natin po ang ating mixing bowl. So, ang tawag po dito guys is double boiler. So, hindi po natin dinadirect yung icing natin dyan po sa apoy para iwas po tayo na masunog yung ating icing. So, dito na part guys, is kailangan lang natin dito na ma-melt yung asukal at lumapot na po ang kanyang consistency. So, once smooth na guys at sobrang lapot na po ng ating syrup at wala ka nang maramdaman po na buo-buo na asukal, din okay na po siya. So, kunin lang natin siya guys at i-prepare natin ang ating mixer. So, kailangan guys, start number 1 until po sa high speed ng ating mixer. So, umaabot po guys usually ng 7 to 10 minutes ang ating pag-mix dito para makuha natin ang ating hinahanap na consistency po.
So, continue lang tayo guys mag-mix until makuha po natin ang stiff peak consistency ng ating Swiss meringue. So, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo ang stiff peak po na hinahanap natin. So, malapit na tayo guys. Ayan. So, see. So, ayan. Try natin ulit guys. See. So, ang kanyang consistency guys is parang naka-form siya na ganyan, na hindi siya dumadaloy. See. Napaka-stable po ng ating Swiss meringue. So, ngayon guys, start na tayong magkulay at mag-decorate sa ating cake. So, meron tayong pastry bag dito at meron tayong 4 na kulay. So, ang ating gagawin sa ating icing is magpo 4 tones tayo sa ating icing. 1M na icing tip. Pasok lang natin dito. Ayan. So, hold tayo dito sa center ng icing tip. Then, remove natin. Then, cut. So, ayan. So, ngayon, ang gagawin natin is i-fold natin. At form tayo ng letter C sa ilalim. Ayan. So, open lang natin itong ating pangkulay. So, purple and blue, royal blue, and then red. So, first, kailangan natin kumuha ng red. Ayan. Konti lang. And then, lagay natin dito. So, ayan. Ayan. Okay. So, next is then, dito naman sa side niya. Okay. Ayan. So, ayan. So, next natin is green. Okay. Green. Konting green. Then, ito rin. Ayan. Okay. So, next is yung violet. Okay. So, ayan. Then, dito. Okay. So, ayan. Kuha tayo ng icing. So, if ever lang guys, wala kayong mga available na mga food coloring, so pwede rin po is purely white lang ang i-cover nyo sa cake. So, kung mayroon naman kayong mga candies like nips or either chocolates na mga ready-made, is pwede na yun ipang topping sa inyong cake para maging mas maganda po yung cake. At ngayon, ready na ang ating 4-toned Swiss meringue icing para sa ating cupcakes decoration. So, ngayon, try nating i-decorate sa ating cake using 1M. So, ayan, gagawa tayo ng rosette dito na design. So, see, ayan, napakaganda po ng combination ng ating kulay. So, again, ulit tayo ng design. So, see. So, ayan. Napaka-colorful po ng ating cupcakes.
So, ayan. See? So, pwede naman kayo guys mag-apply ng kahit anong combination ng kulay na gusto nyo po. So, ayan. See? Napakaganda po ng ating cupcake. Okay, so ngayon naman, meron pa tayong icing dito para sa ating cake. Kulayan lang natin to guys ng yellow color. Combine lang natin para maging yellow lahat. So, mayroon tayo ditong carrot cake. 8 by 2.5 ang ating cake dito at may 10 inches na board. Ayan, i-cover lang natin to lahat sa ating cake. Ayan. Napaka-stable talaga guys ng ating Swiss meringue. At marami din tayong makover dito na cake. So, ayan, scrape lang natin. Cover lang natin ang nasa gilid. So, gamit ulit tayo ng scraper para mag-smooth ang sa side. Ayan. Then, sa top. Para mag-balance po siya sa kanto ng cake at sa center po ng cake natin. So, ayan. Then, gamit tayo ng scraper na may design para maging mas maganda po ang ating cake. Ayan. So, ngayon guys, maglagay tayo ng konting design ng mga rosette dyan po sa ibabaw ng ating cake. Para maging mas maganda po ang kanyang combination na kulay po sa ating cupcake. So, see? Ayan. Ganyan. Ayan. So, tadang! Napakaganda po ng ating cake. So, ngayon naman guys, gamit tayo ng leaf tip para po sa border natin sa ating cake. So, mayroon pa tayo ditong naiwang icing at lagyan lang natin ng color red, kaunti lang po para maging color orange po ang kinalabasan po ng ating icing para po sa ating border. So, ayan, see, napakagandang kulay, orange. See, napaka-stable pa rin. Okay, so ngayon start na tayong maglagay ng border. Diyan. Ayan. So nakita nyo guys, napakaganda po ng resulta ng leaf tip na design para po sa border. So ayan. So,
ayan. So, since marami pa tayong icing guys, maglagay lang tayo ng konting highlighter na lip design dyan po sa gilid ng mga rosette. So, ayan, napakaganda po ng ating cake. So, dito rin po, lagyan natin ng ating cupcake para mas maging highlighter po tingnan. So, ayan. So, ito na po ang ating finished product. So, see, napakaganda po. Kahit simple lang po na design is maganda po siyang tingnan kasi colorful po ang ating cake. So, thank you for watching guys, and if you like this video, please give me a thumbs up, and if you have questions, please do leave comments down below, and see you again to my next video. Bye!